nais nating matanggal yung pintura, gagamit po tayo ng paint stripper. Saka po pala, mag-ingat po kayo sa paggamit ng paint stripper. Dapat may gloves kayo. Kasi pag nadikit po ito sa balat, makate. Huwag nyo lang po akong gayahin. Tapos hayaan na po natin siya. Kusang matutuklap na yung pintura. Mas madali na siyang tanggalin. Tapos hugasan po natin maigi ng may sabon para hindi natin mamaya mahawakan yung paint stripper. Tanggalin nyo na lang po yung mga natirang pintura. Dahil sa paint stripper, madali na pong matanggal yan. Ngayon po, simulan na po natin siyang gamitan ng liha. Magsimula po tayo sa 220. Pwede natin siyang gamitan ng tubig para yung mga nalihang parts hindi dumikit sa liha. Para matagal mapudpod yung liha. Ayan po, dapat yung pagliha nyo, isang gawi lang para maganda tignan.
nyo na po lahat, wala na yung mga gasgas, pwede na po nating palitan yung ginagamit natin liha. 400 naman po tayo ngayon. Kapag nalihan nyo na po lahat, tas medyo kumikintab na, pwede na po tayong magpalit ng liha. So, sunod natin gagamitin yung 1,000.
okay na po, nalihan nyo na po lahat, tas medyo makintab na, yung tingin nyo makintab na talaga, pwede na po natin gamitan ng metal polish. Yung ginamit ko po dito, pledge. Kung makikita nyo, kumintab na. Ganun lang po, ulitin lang po natin. Lagyan natin ng metal polish. Tapos, i-polish natin. Yan po, medyo okay na. Nakikita na natin yung shine. Kumintab na siya talaga. Sana ganyan din yung muka. Pwedeng i-polish. Yung gamit ko po palang pang-polish, fan motor to ng aircon, kaya medyo mahina siya. Binalutan ko lang ng tela yung umiikot sa kanya. Kapag pakamay lang yung punas nyo ng tela, tapos metal polish, pwede naman. Pero medyo matagal, kailangan matyaga kayo. Ayan po, makintab na siya ngayon. Alagaan lang po natin siya sa punas, kikintab pa siya lalo. Kasi pag di mo inalagaan to, lalabo lang ulit to. Sayang yung pagod nyo. Ayan. Kabit natin.